Hello mga Indians, this is BTV. Mas naman po sa YouTube channel. Dito siya yung button para mapigil sa video ni upload ko. Ang upload naman siya dito siya sa Binili Dagupan. Binili Dagupan. Vlog natin yung ano, yung ano nila, yung tawag dito. Yung ano daw? Scooter nila, scooter. 125i. Binili ng scooter. Okay mga Indians? Tara na. Binili. Ito yung mga papunta ka na to. Downtown ng Dagupan, puntang Dagupan. Ito naman yun yan, papunta ka na to. Papuntang Kalasyaw. Bali yung tapat niya, bakante siya, pero andun yung ano, tarmac. Dito naman yung ano, may money calibration doon. Ito yung way niya mga yan. Ito yung pure gold. Ayan, pasok po tayo mga yan. Ayan mga yan, pasok po tayo. Marami silang motor ito mga yan, mga big bike marami, pero ito muna ipakita ko sa inyo yung design itong ano, itong scooter nila, yung Binili scooter. Ito yung design ng mga yan, bali yung naka-disc brake siya sa harap. Tapos yung sukat ng gulong niya is 80 by 80, tapos 14. Tapos ito yung ano niya, yung gulay board niya, ito yung tapos naka Euro 3. I mean yan, so Binili. Yes, itong ano may itong shock niya, isang shock lang siya, pero meron ganito. Tapos naka-drum brake siya sa likod. Tapos sukat ng gulong niya is meron siyang ano dito, yung tambutso niya, yung guard ng tambutso niya, ito yung design. Tapos 100 by 70, that's 14. Ayan yan. Tapos yung dito niya yung ito ano niya, yung ito kasi dito isang cellphone dito. Kumbaga kung may cellphone kayong dala, pwede nyo ilagay dito. Ayan o. Pwede. Kasyang kasya. Kaya yan mga Indians. Tapos yung ano niya dito sa ano niya, yung compartment niya dito. Ayan, malaki. Mga Indians, oh. Malaki. Ayan. Ito yung design ng ano niya, taillight niya. Okay. Ma'am, magkano price ito, ma'am? Okay lang ma'am price? O hindi pwede? Okay lang yung price niya, bagitin? 68,000. Magkano ma'am? 68,000. Okay, ang price pala ito mga is 68,900, no? Itong Binili 125i. Okay? 68,900. So, yun lang mga Indians, no? Alam niyo yung location niya. Napakita ko na kanina. Nga pala mga Indians, shoutout pala kay Ma'am Rachel na pinayagan tayo mag-vlog dito sa sa Binili Dagupan. Okay mga Indians, salamat sa panonood. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. God bless everyone. More power and bye-bye!